Hindi ko naman po alam na ganun na yung nararamdaman ni Camille. Ano ang pinakamahalagang mabibigay mo sa mahal mo? Lahat naman ang ginagawa ko para kay Camille, para sa baby namin. Sana alam mo rin na meron mas importante. Yun yung oras na mabibigay mo sa asawa mo. Para sa akin, oras. Kung ako ang tatanungin mo, ayoko sa'yo. O anong iniiyak-iyak mo dyan? Akala ko ba matapang ka? Inanmahal din naman ako noong araw. Pinaghiwalay kami. Walang isang araw na hindi ko pinagsisihan hindi ko pinaglaban ng taong mahal ko. Huwag mo akong gayahin, Paula. Laban lang. Laban. Mabibis ko tong mga to. Pahiram ko muna sa'yo. Para mga tao rin yan. Di dapat laging nakakabit sa mother plant. Kailangan lumagong mag-isa para may puwang sa paglaki. Parang ikaw ngayon. Dahil ang material na bagay, kapag nawala, Para yan sa reunion namin. Inuna mo pa talaga? Inuna mo ba talaga pagkatapos ng pinagdaanan natin sa pera? Magpapanggap ka? Na successful ka? Para hindi ka mapahiya. Ako ba talaga mapahiya? O ikaw? napapalitan. What happened here? I don't know. What is... Sorry, Balaya. Nag-gardening kasi kami nito ni Camille. Wala tayong garden. Meron na ngayon. Emilio! I can call you Emilio, right? Alam mo, Mike, Sisimula pa lang kami. cheers sa atin lahat. Oh, cheers, cheers. Aljo? Tingin ko, kaya nade-depress yung si Belia dahil hindi ko siya maalok ng kasal. Parating din yun. Dito ka pala, Emilio. Bakit yung pinapainom? Magmamaneho pa yan pa uwi. Kaya ko naman yan. Yun naman pala eh. Oh, di tagay pa tayo. Nag-enjoy pa si Pare Ems. Ems? For Emilio. Pero ang oras na hindi mo binigay, Andre, Yes, bro. I'm the father. but we're not together. We're just doing it for the baby. Bro, you might want to... Kailangan pa akong gawin. Excuse me. hindi mo na maibabalik kahit kailan. Ops, wait. Huwag kang sisilip, ha? What? Sige, alalayan kita. Trust me. Saan tayo pupunta? Basta. Yung ka na naman eh. Pinusog mo na nga ako. May pa-surprise ka pa? Ha? Okay. Ready? On the count of 3, ah. 1, 2, 3, 4. Surprise! Pinayos ko na yung nursery ni baby habang kumakain ka sa baba. What? Oh my gosh! Wow! Thank you. Andre! Baby, matagal ka pang lalabas pero sinuspoil ka na ng daddy mo. Si Andre Jr. yan. Welcome. Ay, nakapatahimik ka. Are you okay? When you said you were over Andre, did you really mean it? Oo naman. I've told you. Manhid na ako sa paulit-ulit na pagmamakaawa para sa pagmamahal niya. Why do you ask? Because you seemed kind of defensive kanina. Tsaka, ba't mo pa kailangan i-explain sa kanya yung setup natin? Na magkasama lang tayo para sa baby. But we're not together. We're just doing it for the baby. Right. Bakit? Di ba? I have a bigger place, Patricia. Why don't you stay with me, Patricia? Para na rin sa baby natin.
Nakipag-inuman ka sa kanila? What's wrong with that? Buti ngayon eh. Basta kilala ko sila. Alam mo, masaya sila kasama. And, did you know, na girlfriend na pala ni Xavier ang anak ni Mike and Marvy? Oh, really? And you're okay with that? Well, wala namang problema eh. Ang importante, responsable sila. I trust your son, and I want him to be happy. I'll go get cleaned up. Okay. This is getting too far. I have to put an end to this madness. This looks perfect, Cedric. Great job. Thank you, sir. By the way, Cedric, Yes, sir. thanks for being there for my daughter. Don't mention it, sir. Responsibilidad ko po sila ng baby namin. Please take care of them. Huwag po kayong mag-alala. Hindi ko po tatalikuran ng obligasyon ko. Mahal mo ba ang anak ko? Dad, for now, enough na sa akin ang masiguradong may tatay yung ama ng anak ko. Grabe. Talagang nag-abala si Andre, no? Eh baka dahil tinakot mo kasi, Mang. Hindi naman. Nag-aalala lang din ako dun sa asawa mo. Bakit? Wala naman. Kasi talagang pinaghahandaan niya lahat eh. Nako, alam mo ba kung sino pang ibang abala? Sino? Ang papang mo! Nako, pili ng pili. At saka gusto nang bumili ng maraming maternity dresses sa palengke. Kaso sabi ko nga sa kanya, parang hindi naman bagay, di ba, na galing sa palengke, lalo na ngayon dito ka na nakatira kay Emilio, tsaka dito sa bahay niyo. Hindi naman, Mang. Mang, hindi sa ayokong nandito kayo araw-araw, pero baka naman nakakaabala na rin ako sa inyo. Tsaka okay naman ako dito, Mang. Ano ka ba? Kahit kailan hindi ka abala sa amin. Pero Kams, okay ka ba talaga dito? Talaga bang wala kang problema? Oo, nag-inuman nga daw sila daddy. Tapos napagkwentuhan pa nga nila yung tungkol sa atin. Tapos na-mention din ng dad ko sa dad mo na tayo na. So, ibig sabihin, baka alam na rin ni Ma? You mean, hindi mo pa rin sinasabi sa mom mo yung tungkol sa atin? No, I just didn't get the chance to tell her na... Baka naman di pa rin talaga ako okay sa mommy mo. Kaya hindi ka makapag-open up sa kanya about us. Kasi nga, di ba, nagkadyan sa family ko. Baka naman hindi pa rin kami good sa kanya. Wait. What are you talking about? She already apologized. What else do you want her to do? Madali lang bigyan ng apology. Pero ang sincerity, hindi. So hanggang ngayon, pinagdududahan niyo pa rin yung mom ko? All this time, kunwari lang pala yung pagiging okay niyo sa kanya? Sino ngayon yung namemeke? Ate. So I guess you've made up your mind. You're keeping the baby. What kind of a question is that, Tita? Of course. Well, you know, I was just thinking if you keep the baby, that means your chances with Andre is 0. Good sa bagay. I mean, Cedric is a good second choice. It's not a matter of choice, Tita. Kinabahan ako eh. Nung sinabi sa akin ni Camille na masama pa rin ang kutob niya kay Lavinia,
Parang iniisip ko, ano yun? Aktingan? Plastikan? Di ba? Parang, ewan ko ba, kinakabahan si Cam eh. Nasabi na ba niya yan kay Andre? Labs, hindi pa. Kasi hindi rin naman sigurado si Cam eh. Tapos, siyempre nag-aalangan din siyang sabihin yung kagad. Kasi baka mamaya ikasira pa ng pagsasama ng pamilya. Wag lang sana ika-stress ni Camille yan. At sana nga hindi totoo. Di bale, alagaan naman siya ni Andre eh. Nangako naman yung anak ko na talagang tututukan niya si Camille eh. Oo naman. Relax ka lang. Kaya alis mo ba sa akin? Siyempre kinakabahan ako, no? Sabagay. 2 anak natin kaya yun. What time is it anyway? Nasaan na nga ba si Cedric? I have this plan on how to get rid of all these pests in my house. So there you are. Sit down. I'm sorry, tita. Hindi na po ako sasama sa mga plano niyo. Cedric, hindi ka ba nagsisisi sa desisyon mong kumalas kay Tita Lavinia? It's the best decision I've made in a very long time, Patricia. And I'm doing it for our baby. And for us. Sa atin? Gusto ko na magbagong buhay, Patricia. First, we're going to do a double hip squeeze. This is super helpful for women who are going in labor. So go to your positions. Place your knees at the outside of her feet. Place your hands right at the cusp of her hip. Elbows out. Press in and slide up. Be gentle. Hold it to the whole contraction. Take your cleansing breath. Stunning. Fabulous. Gorgeous! Wala ka na naman sa mood. Smile naman dyan, Mrs. Reunion ang pupuntahan natin, ha? Hindi lamay. Narinig ko yung sinabi mo kay Emilio tungkol sa anak natin. Ano naman sinabi ko? Parang binibenta mo si Jamie kay Xavier. Porket anak mayaman, botong-boto ka na. Hindi ko binibenta si Jamie kay Xavier, okay? Ang gusto ko lang, magkaroon ng magandang future ang anak natin. Yan talaga ang solusyon mo? Ang makapag-asawa ng mayaman? Oh, nandiyan na pala sila, Ma'am. Oh, Anak, Dalda. ano nangyari? What's wrong? Sweetheart, Ano Bakit? nangyari? Ha? Nag-away sila ng boyfriend niya. Ano? Yun ang mga sinasabi ko eh. Sinasabi ko na, di ba? Anak, anong nangyari? Ma, bago sirain ni Jamie yung mga gabi niya, I have a surprise. Surprise? Ano itong surprise na to? Anak? Pumasa ka sa scholarship? Yes, ma'am. May scholar na tayo! I'm so proud of you! Yan ang anak ko. Dad. Ikaw itong lagalik ka nga, anak. Halika. Group hug. Ayan, oh. Good news, nako. Congrats. Anak.
Ambassador LaGuardia cannot say no to me. And Congressman Ginto, he's coming too. Buti na lang, hindi pa niya nakakalimutan yung donation na binigay natin sa kanila last week. Paano yung mga dependencias? It's all there. They're coming. Meron kang hindi na isama sa listahan. Who? The Chuas are there. The Valderramas are there. Who else? LV and Victor. Buong pamilya ni Camille. Okay. Write it down, makakalimutan mo. Honest, you look extra handsome tonight. Ako maniniwala na ako dyan. Eh di sige. Alam mo naman proud na proud ako sa'yo, Han. Mas proud ako sa asawa ko sa galing mong mag-alaga ng pamilya natin. Kahit napurnada yung plano mo na umattend ng high school reunion. Anong napurnada? Mas gusto ko pang kasama ko ang family ko na mag-celebrate kesa umattend dun. Puro flex-flex lang dun. Ginost mo sila, Dad. Yes. Para i-celebrate ang pagiging scholar ng anak ko. Congrats, iho. Congratulations. Sana all happy. Jamie, ano ka ba? Magkakabati rin kayo ni Xavier. Naiintindihan ko naman yung pinanggagalingan niya. Siyempre, pinagtatanggol niya yung mami niya. Ganun din naman ang gagawin mo sa akin, di ba? Iba naman po kasi Lavinia, Mommy. May track record na masama talaga siya. Hindi naman sa nakalimutan ko yung ginawa niya sa pamilya natin. Pero, bigyan natin siya ng chance. Lahat naman tayo deserving ng second chance. Parang binigyan ako second chance ng mami mo at ng mga tita mo sa kabila ng issue ng scam, di ba? Mag-sorry na lang po kay Xavier. Kain na. Alright. Congratulations again, anak. Wow. Ganda. Ay, tita, tulungan na po kita dyan. O sige. Okay. Papang. Pwede po dito? Okay lang. Ate Pao. Itong iba, doon? Pwede po sa likod? Sige, banda doon na lang. Sige po. Tita. Excuse me. Are you sure yan bang isusuot mong hikaw? Ito po? Ay, kay mamay ko po ito Isuot mo na lang kaya yan sa ibang okasyon. Alam mo ba kung sino yung mga bisita natin tonight? Ayoko sanang mapahiya sa mga business partners ni Emilio. I mean, ayoko kasing mapahiya kaya I'm simply protecting your image. Image? Iha, asawa mo na ang panganay na anak ni Emilio. Legaspi ka na rin. Don't forget that. So now, I want you to have this. Okay? Binili namin ito nung nagpunta kami ng South Africa. It was actually a birthday gift for me. In one of his conventions, sumama ako. Binigay niya sa akin to. And this is when he first told me that he loved me. First and the last. Pakilang ha, ayusan lang siya ng mabuti. Her hair, I want her hair changed. Ayoko yung ganito, yung mukha siyang matanda Make her look expensive.
Yes, Miss Lavinia. Tita, hindi lang siguro nasasabi sa inyo ni Dad. But I'm sure he loves you. Still. Teresa. Happy birthday, Dad. Thanks, anak. Dad, you remember that time nung bata ako tapos nagwala ako? Ang dami nun. It was your birthday. I demanded that you invite Mommy. Pero syempre, hindi ka pumayag, so nagwala ako. At nabasag ko yung relo mo. I remember. Thank you for inviting Mommy. It's a Rolex. Andre, I need to tell you something. Ngayong Huwebes. Good afternoon. Happy birthday, Pre. Saan kami uupo? Camille, sorry, there's been a table change. Your family's table is right down over there. Ang layo natin sa pagkain. Change for the better. Again, I'm really sorry for what happened. Let's just move on. At iwasang maging bitter. This is actually the first time kasama natin si Mommy. Naniwala na nga si Dad na nagbago na si Tita Lavinia. Okay, do you have any doubts na hindi pa siya nagbago? Marry me, marry you.